POBs. Let's go. Tingnan niya ako. Pag nandyan yung bias mo, di sa inyo yun. Okay, ito sa akin. Sige. Ito si Sugar. Akin si J-Hope dyan. Ha? Eh, ba't parang andito yung... Ano ba? Kaya nga, di ba ibibigay natin kay friend mo? Basta may isa pang photocard sa likod. Bakit kaya? Oh my God! Bakit ganun yung napanaginipan? Asan na isa? Laki naman yan. Asan na si Sugar na isa? Ito. Hindi si J-Hope yan akin yan. Ariel. Ito sa friend ko to. Lahat naman kasi may Jimmy na yung industry. Hala, ito yung sa'yo! Hala, ang ganda! Wait lang. Itong ina! Ano pa kaya itong isa? Ano ba yun? Wait lang. Hala, ang cute. Ito na pala yung pinakapaglalagay niya, ate. Yung... Anong, meron na siyang holder. Hindi. Kaya na yung i-timelapse. Oo. Hala, pretty! Teka lang, hindi ko mabuksan. Jimmy niya, nakakaya. Ibig! Congrats! Inuyan ng bias sa POB. Liwanag ko din. Wait lang. Kaya sila dito isa. May nag-reply na? Wala pa rin nag-reply. Ingat na ingat eh, no? Parang sobrang bagal eh. Oo naman. Ah! Pagi! Pogi pa Ah! Yan ang ilaw. He came home. Yeah. Congrats! Sana all! Okay. Okay, let's proceed. Nakita niyo yung footwear ko? Yun kaya si Teyong dito. Wait lang. Nakakaano eh. Nakakaano eh. Mamimili muna tayo. Ay, Diyos ko. Ano to? No, you don't do that. Kuya, no? Sus, umiti lang ako. Yan na ako eh. Ano? Sa shampoo din yan, minsan. Ang cute eh. Masisilip ako nandito si Teyong. Oh my God, eh. Okay. Pumili ka na. Nung sa'yo. And then you pili for me. Para sa'yo? Wait lang, Kasi kung ikaw na pumili na para sa akin, Bill. Ikaw din para sa akin. Ikaw na din po. Bakit? Basta. Ano lang, parang The one in Kung the parang- middle. sa akin. Abot kay Ate Esther. Bakit? Hindi isa. Sa akin. Hindi, sa friend niya. The one on the right. Right? Oh. Isa, okay na sa'yo. Ito sa Parang, friend niya. Let's go! Wait lang. ano ako yung masisi. Parang parasan ba yun? Hindi. Hindi, may random ano to, post. may photo card. Hindi dapat buksan nyo na lang yung tatlo. Hindi pwede yun. Pwede yun. Iba na. Pero sukloy. Bay sa'yo na bay? Oo. Pero sukloy. Jimin. Come to Mama. mama. Ako pa yung masisi. Hindi.
Parang baliktad yun. Kung para sa amin, di. Come to mommy. Wala, di ba Dapat yung bunot na lang. Meron suklay guys. May gusto ko suklay ko. Pero mo. Ayun, hindi ko ginagamit yun. Sabi mo pang. Ay, nakakagising ko lang talaga. Good morning talaga, dear. Siya gamit natin. Woo, let's go! Tignan mo yan, Pero, shining come shimmer. on! Yung clay ko ba yun? Ano ba dapat? Oo. Hindi, tinatanggal siya. Yarn. Teka! May nakita ako! Hala! San ba? Wait lang kasi baka nakatihaya eh. Hala! Wait lang. Ah, Jinja! Oh my God, Teo, please! Nakita ko na itong malaki. Lang. Ano? Ayan. Pero mo suklay. Ikaw muna tumingin ng ano ko. Maliit. Ah, sige, wait lang, wait lang. Wag na ako kasi baka maano sa reaction ko eh. How much is that, ate? Ano si? Suklay? Jay? Ah! J-Hope! Oh my God! Let's go. Medyo nagiging ano Wait na lang, niya ikaw ako. nga, Ibing! Titingnan ako sa'yo. Kuya mo. Ah! Suklay dyan? Wait lang. Ayoko hindi, kahit sino naman sa kanila, I'm happy. Wait lang nga. Is it metal? That one? No. Ano ba to? It's pogi. Pogi. Busy na. Sa ganda mo sa mata mo muna. Bago Ako sa si Shelly. camera. Oh, may ganda siya! Ate Esther! Ate Esther! Si Joko! Girl! Ate na! Shit. Parang Nakita ko na siya! Sure tayo. 1, 2, 3. Oh! Oh my God! Sakto kayo nun ako or balik ka? Palit kami! Woo! Let's I go! chose it. Oh my God! Sabi na! Okay. Next. Tingnan natin. Ay! Diyos ko, ate, yung ating discography nila. Alam mo kung ano na nangyari. Oh my God, sakto ka! Nakita ko na kasi siya, tapos sinilip ko. Sana may iba. Baka may pulis na sa labas. Dahil ito yung poster nila na folded. Ay, wait lang. Ang inatay ko yung umuwi dyan, no? Oo, take off nga. Wala ako ang sagabal sa inyo ngayon. Cute. How are you using that direct sa skin? Oh. Wala akong limited lahat na bata. Meron pa bang Kaya ako iba? lang naman gagamitin ito directly. May ako na siya dala sa pin. Hindi, nasira yung electric fan mo. Sa malaki Ha? naman. Bakit? Ah, thank you, Ate Esther. Take off ang umuwi? Pero syempre, hadlang ako. Come on. Wait lang. At least. Kaya, ito. Itong malaki. May friend ako na umorder din ng food. Baka hindi ko kayo. Tayo na ba magdi-decide dito sa kabila? Wait lang, nasan ba si Tayo dito? Ay! Ay! Mami! Tayo, nasan ka kaya? Ano kung may random pulls pa rin dito eh? Ayan
Bigyan ko kayo ng 1 by 1 kong picture. Sige. Oo naman. Yung latest ha, Parehas kayo. para so pogi na. O, you choose na nga lang. Parang ganun eh. I-decide for my ano. For my malaki. Ang ganito. Tapos videoan nyo na lang ako, kakantahan ko kayo. Wala na wait lang. Ito. Ito sa akin. Mine. And, kung sa'yo, yung napupusuan ay ang eto. Ay mo na yan. Thanks, Alexa. Thank you, babe. Thank you, best. Teka, pinagpapawisan ako. Din. Yung sira. Kaya nga. Ate Esther chose it for me. Yes. Dito na lang kayo, pwede mo naman to palang ano eh. Hindi, actually, Ano ba to? dislike siya. Ay, this... Ah, wait. Buti na lang. Look, may cake. Kasi mo nga na may cake. Tapos, ano tayo? Sa pinan mo muna, baka kasi dirty yung ano natin. Sulit pala ate. So, madami pala. Ito, parang ganito lang. Na CD lang. No, it's set din kasi. Ay, wow! Wow, wow! Baka kasi madumi. Nakakaya sa pa-tissue. Oo nga eh. Sorry na, medyo. Wait lang. Wow! Oh my God! Come on. It's like this. Where's my phone? Ayun po. Oh, mas maganda to. Ayun, maganda. Nasunod yung kayo. And then it has this one. The ribbon. This is the CDs. Ooh, come on. It has 3 eh. The 3 CDs. Oh my God, come on. Uy, bakit sa akin walang ano? Oo ano? Nasaan yung ribbon niya? Ito pala. Ay, yun. So, ito yung CD. Yes. This is the... May random din ba dito? May random nga. How about the photo cards? May isang random din. Pag ito 7, ito yung kompleto sila. Oh my God, mami. Andito ba? Yung malaki random. Sino to? Wait lang. Tapos itong maliit, meron pang isa. Wait lang. Basta yung mga black, set sila. Nakita ko na itong isa. Ate, bawal mo tingnan na. Wait lang. I already saw it na. Ansan ba? Itong malaki dito. That's random. Ang daming sensitive. Hindi kaya yun siya. Parang may kulay yung buhok na nakita ko. Oo nga. Kaya iniisip ko eh. Kung sino eh. Hindi siya to kasi itim yung buhok niya. Woo! Dali! Si Jimmy pala. Yup! Howie! Ba't feeling ko magnet ako ni Kaya Jimmy? nga! Bakit ganun? Ang sa'yo na lang to. Oh my God! Ibeng! Grabe naman! Oh my God! Si Ibeng nakuha na naman niya si Nate. Akin na si J-Hope. Oh my God! Starting today, I'm a J-Hope magnet. Pero pinili ko siya, di ba? Pinili ko siya sa'yo. Oh my God!
nakuha ng friend mo si Teo, ha? Oo. Ano naman? Game na may maliit pa tayo. Oh, shit. Sana naman. Asan yung maliit? Meron pa maliit. The white one. Ayun. Shot kasi ito. Sila lang lahat. Pinagkitang ina. Ayun na. Tayo mo na. Very strong yan. Hindi ko makita. Oh my God! Palit tayo! Ay! Suga. Thank you! At least, iwan na magnet mo pa rin. Shit, ako yung pumili nung kanya! Diba? Tangina. Galing kay Ate Esther parehas to. I'm a J-Hope and Jimmy. Magnet. Oh my God. Nagpapawisan ako. So, tapos na ang ating random pose. Na, ang kapal! Kaya nga, tatlo yan eh. Sensya na kayo. Ay! Sa akin. There's something. Ano to? Ba't paano naka-full to? Sana, oh my God, be friend. Ayan, cute. Diba? Ah, Wow. diba ko? Beyond the scene. Let's check that. It's medyo... Ano? Tangina, it's very worth it. Their discography and all. No. Ang inaamay album. Ito yung una kong comeback. Dark and Wild. The Art of Two. Ate, Yes. sorry na. Pumabala lang sa'yo. Ano? Yung suklay na pink doon sa pinakababa ng mga demonstration. Nasuklay na pink. Off mo na ba bukas, Beng? Ate. Opo. Kung gano'n uwi later, mag-unbox lang tayo for today's video. Oh my God, Ate Esther, I'm so happy. You guys are the proof of our existence, our value, our breed, our love, our peace for everything. Because we're not about pleasure. Pinagsama-sama na talaga yung buong discography Oo. niya dito. No? Ate ka? Okay, lalagay na natin ito sa tail. Mamaya na pala. Oh my God, I'm so happy, Ate Esther. Thank you. Thank you din. Hala, Wait, it's first- madami. It's apat. Ha? Tatlo yung buhok. Tapos may... Photograph naman yung next. Yung sa'yo na sa'yo. Ang gwapo. Ito yung poster natin, oh. Yan. Oo, bakit ganito yung feeling? Bakit parang Nakakalimutan. nakaka-overwhelm yung feeling? Kaya alam mo, maganda talaga mag-set. Tapos may kasabay ka pa. Gago, gwapo ni Jopok. Tang ina. Saan ang bebe? Goodness, mommy. Gagi, ang galing. Ito yung ano nito ngayon.
Jean, bakit ka nagparamdam sa akin sa panaginip ko? Ano bang gusto mong mangyari? Ha, Jean? May surprise pa ba dito? Ano pang isa? Tapos pinigi back ride ko daw si Jean. Oh? Tapos ang sabi ko pa daw sa kanya, kumain ka nga, ang gaan-gaan mo. Gumanon daw ako sa kanya. Coming from you, ha? Grabe talaga yung mga, tingnan mo naman, pag ikaw ba naman tinignan ng ganyan, no? True. Kagong gwapo naman dito. Tangina. Yan, nanood naman ko yung stand. Hindi ko kasi napansin. Ooh. Ang gwapo ni Jungkook dito, hayop. Pupunin niya na. Medyo na-shock ako nung nakuha ko si Jungkook. So, pogi. I told you. Tangin ang daddy ni Namjoon. Iba na din, iba yung aura ni RM eh. No, talagang daddy vibes. Gabong gwapo dito ni Teo. Oh my God, mami. Okay, the last one. Sarap sa feeling, tapos Lyric book na ata to. Lyrics. oh. Wala, it's very maganda. Gusto mo maglatag tayo doon, tapos doon natin i-picture yung buong set. Pasensya na po ulit. Ano lang ha. Gusto mo sa pinto? Ando na sa pila lang na yan. Eh, anong oras na? Aim down sides. Oras na. Infection na. Okay, bye. Happy po!